Magandang umaga sa ating mga kapatid and welcome back sa ating channel, Jen Juana Patindol. So, kung kayo po ay bago sa ating channel, don't forget to like and share and click the notification para magiging updated po kayo sa ating mga susunod na video. So, sa pagpapatuloy ng ating content sa umagang ito mga kaibigan, mga kapatid, ang ating isi-share is balikan natin ang mga iilang pangyayari. So may mga napapanood po tayong mga video clip, mga nababasa sa mga katulad nating mga YouTuber at saka subscribers, talagang napakasikat na po nila kasi nagawa po nilang makapag-produce ng mga ganong video. So may mga ilang video po tayong ipapakita. So hindi po siya edited. So hindi siya edited, hindi siya scripted. So ipapakita po natin, pagtagniin natin yung mga pangyayari kung paano at anong nangyari sa ating bansang Pilipinas nung sa panunungkulan ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos. So ibig sabihin po, hinahanda po niya tayong mga mamamayang Pilipino para sa ating ikabubuti sa kanyang adhikain, lalong-lalo na sa kanyang proyektong Marcos Foundation. So hindi po siya nag-iisip ng kanyang pansariling kapakanan kundi kundi sa buong mamamayang Pilipino. Because tayo po ay may dugong bughaw sa kanyang kamalayan. So kung inyo pong mapapanood po ang video na yung lumapit, nagpakumbaba ang mahal na nating First Lady na si Madam Imelda Marcos na naghihingi ng tulong doon sa mga honorable senators na para ma-approve yung pagpapa-implement ng masasabing last will and testament ng iyong mahal na Pangulo. So isa-isahin po natin yun isasama ko dito sa aking bago ninyo panoorin mga kaibigan, mga kapatid, magpapatulang muna tayo sa ating pag-share. So, siguro bandang dulo na lang natin siya isasama. Siguro mga 2 or 3 video clips doon sa ating video na kopya, doon sa video ating nakuha. So, base po sa mga pangyayari guys, kasi nga nagsilabasan nga ngayon yung mga sinasabing bagong lipunan, bagong pag-asa, bagong Pilipinas. Kasi nga talagang inulit-ulit ko nung panahon parang may napanood akong isa na ni-review ko pa, the Philippines is rich, the Philippines is rich. Talagang napakagandang pakinggan. Tapos mayroon doong isang interview na regarding doon sa millions of metric tons of gold. So, imagine metric tons of gold, millions of metric tons of gold, and then it's very clear doon sa sinasabi ng lawyer na there are 400,000 metric tons of gold lying in the Central Bank of the Philippines, and the other 200 metric tons of gold is depositing in Brazil, So, depositing in Switzerland account, especially in storage bank or storage place. So, imagine, and then she stated it from there also na the other banks, the other gold is deposited all over the world, 170 banks. And the rest, it's buried in the Philippines. So, if we put this one, the Ferdinand Marcos this time as the president in this coming 2022, he can do everything, he can access everything, and by his power, he can approve this one, what we call the last will and testament of late Ferdinand Marcos, the senior, ko something like he is the second, he is the Bongbong Marcos. So kung pagbibigyan natin siya ng pagkakataon na mailuklok at maihalal, so suportahan natin, gustuhin natin ang patakbuhin na magiging hari ng Pilipinas is magiging si Bongbong Marcos, at saka ang magiging Vice President ay si Sara Duterte Carpio. So yun po ang ating iisipin. Kung halimbawa po na kasi nga may pagpipigil ang kanyang tatay na si Pangulong
Tatay Digong, na kung halimbawa po siya itatakbo sa pangalawang pangulo, so mas mabuti po na ganun ang sistema. So para tuloy-tuloy pa rin ang pagbabago, na may nakaalala at handang sumuporta, sumalo sa pangangailangan. Kasi kapag hindi sila ang magiging itatandem natin, so maaring gagawa na naman sila ng kalukuhan para lang hindi matuloy ang pagluluklok natin sa mahal na Pangulong Bongbong Marcos. So yan po ang ating itudusigaw sa ating mga mamamayang Pilipino para maibalik natin ang masasabing Philippines is the richest country in the world. So imagine for the gold alone, so it means we have this one, the gold in the Philippines. So we are lying on the gold in the Philippines. So imagine they're telling that the gold is 75% in the Philippines and 25% nasa iba't ibang bansa. Hindi natin alam kung saang bansa nakaano, pero kung ibabase natin doon sa sinasabing 170 banks na i-deposit. Tapos kung naririnig nyo ang interview ni Madam First Lady Imelda Marcos na ibabalik mo ba sa mamamayang Pilipino? No, hindi lang sa mamamayang Pilipino, kundi sa buong mundo, all over the world. So isipin nyo, ibabalik hindi lang sa mamamayang Pilipino ang makikinabang, kundi ang buong mundo. Dahil sa kung halimbawa ang tumutubo na, so kahit yung tubo ang kukunin, yung the principal is ibigay. So posibleng ganun ang mangyayari. Tapos kung isipin mo kung totoo man yung 400 metric tons of gold sitting in the Central Bank of the Philippines, so pwede natin gawin ng barter system. Ibalik natin yung kapanahon ng dati na barter system. Kasi 'di ba may mga sinasabing gold bars, gold bars, gold bars. So pwede nating tanggalin ang pera, ang perang bakal or silver coins or anuman. Pwede nating tanggalin, pwede nating palitan ng gold coin. So gold coin na po ngayon ang gagamitin nating pambili, pang barter. So ibig sabihin, ang sinasabi nga nila is mas mataas pa ang peso kumpara sa dollars. So yun po ang dahilan kung bakit nagpupumilit po silang na hindi makuha o hindi makapwesto ang naghahangad ng magandang adhikain sa ating mga mamamayang Pilipino, para maibalik po tayo na tayo ay magiging isang dugong bughaw, dugong maharlika. So talagang sana po is magising na tayong mga kababayan sa ang panig ng mundo, ma-OFW ka man. Talagang suportahan natin ang pagbabago ng ating Pilipinas ngayong 2022 elections. So kahit wala ng elections is ipagsisigawan po natin na Marcos ang maihalal para mai-access na, para maisakatuparan na ang mga adhikain ng yumaong Presidenting Marcos sa ang kanyang ama, para makuha na lahat ang hinahabilin niyang kayamanan para sa ating mamamayang Pilipino, para sa kanyang adhikain, para sa kanyang Marcos Foundation. So kaya pala kung ating maiisip din na talagang yung nuclear power plant ata ba yun, hindi ko maintindihan kung saan part, Bataan or something. So kasi nga medyo hindi ko maintindihan kung medyo kinakalawang na yung atong pag-iisip dahil nga sa sobrang tagal na natin dito din sa ibang bansa. So kung inyong naririnig yung project ni Ferdinand Marcos na nuclear power plant, talagang tinitigilan nila na hindi mag-ooperate. So Bataan ata ba yun? Correct me if I'm wrong. So hindi naman po talaga ang pag-i-explain natin or ating pagko-content ngayon is base lang po sa ating kamalayan, kaisipan na tumatakbong pag-iisip. So, tapos nililink natin ang ating kaalaman doon sa napapanood nating mga video clip at saka sa ating mga na-observe, dahil isa po tayong Pilipino. Nakaranas po tayo ng pagmamalupit, nakaranas po tayo ng paghihirap. So dahil po sa mga kamalayan na yun is nais po nating maibangon at itatag ang masasabing bagong lipunan. So sabi ko nga is dapat ang gagawin nating, kung sakasakali mang magkatotoo, gagawin nating gold ang currency natin is
hindi na piso kundi gold coin na siya, kasi nga ang sinasabi is mas mataas pa ang peso kumpara sa dollar. So kung ganun ang mangyayari, mas mabuting mas mabuting pumirme na po tayo sa ating bansang kinagisnan, dahil nga hindi na po tayo maninilbihan kundi tayo na po ang pagsisilbihan. So kung halimbawa po tayo ay maninilbihan, ibig sabihin po parang highly paid po tayo, parang lumalabas po na para tayong mga celebrities. O di ba yung parang ganun ang tingin sa atin ng mga iba't ibang lahi ng iba't ibang bansa. So hindi po tayo yung parang namamalimos na sa iba't ibang bansa, kasi kung iisipin po ninyo, ang dami-dami na pong nangyayari na yung mga kababayan natin sa ibang bansa na pinapakailaman ng amo, hindi pinapakain, hindi, alam mo yung mga ganun, hindi pinapasahuran, hindi nakatira ng maayos sa kanilang mga accommodation, walang pamasahe. So sana po mailuklok nga natin ng tayo po sana ay magkakaisa para may sa katuparan ang mga habilin ng yumaong Ferdinand Marcos, para hindi na po magpapakumbaba ang mahal na First Lady Imelda Marcos na hihingi ng tulong sa mga senadors, kasi aprobado na sa ating presidente halimbawa na ma-access na niya, magamit na niya ang kanyang kakayanan para may sa katuparan lahat ng habilin ng kanyang ama. At saka bukod doon sa adikain at mithiin ng kanyang yumaong ama, sana po is mapanatili nating mabuksan ang ating mga kamalayan na ayun, pagkaisahin na natin na kung gold ang pag-uusapan, gawin nating gold currency ang ating barter system na lang. So, 'di ba? Isipin niyo, bukod pa doon sa mga pangyayaring gold system or treasures in our nations, especially for the Philippines. Kung inyo pong napapansin, ang dami-dami po ngayong nagsilabas ang mga oil na nakadeposit, mga minerals na nakadeposit sa ating bansang Pilipinas. 'Di ba? Nagsilabasan. So, ngayon may lately na lumalabas na sa part ng Cebu na mayroon na silang nakukuhang oil. So, 'di ba? So, ibig sabihin hindi na po maghihirap, kasi nga may unti-unti na po tayong nagsilabasang mga mineral oil. So 'di ba? So una pa lang is yung kung ginto pa lang, marami nagtatanong na saan nakukuha ang ginto, 'di ba? Kung tutuusin naman, 'di ba, maraming gold mining diyan sa Pinas. So 'di ba meron din sa Davao yung sinasabing, I think Mount Diwalwal ba 'yon? Kung meron ba yung, basta may mining din sa particular ng Davao. So ibig sabihin may ginto talaga. So ibig sabihin maraming ginto na nakabaon sa atin sa bansang Pilipinas. At saka wala pang naglakas loob na sasabing mag-aaral ng what is that, fuel or oil exploration. So alam naman po natin na kaya po tayo pinagkakaguluhan, especially po sa Mindanao Islands, or anong tawag doon, yung particularly ng Mindanao. So mayroon na pong nakadeposit na mga langis. So ang lang po doon is ma-develop, or kahit naman hindi na lang po i-develop kasi masasayang din po yung kalikasan natin. So kung inyo pong napapanood din, mayroon din project tawag dito, si Bongbong na palay. So 'di ba marami siyang napakaganda ng plano niya doon sa palay, doon sa agriculture, kasi nga sabi ko napakagandang ang ating bansang Pilipinas. Hindi tulad sa ibang bansa na kahit itanim mo hindi mabubuhay dahil sa sobrang init at walang tubig, halos hindi umuulan. So isipin mo, talagang tulad dito sa amin sa Middle East na panahon ng lamig, sobrang lamig, panahon ng init, sobrang init. So tapos mas mahal pa ang tubig kumpara sa gasolina. So yun po ang mga kaibahan. Tapos ayan, yung balik po tayo doon sa masasabi natin na hugpong pagbabago doon sa bagong lipunan. Sana po isa katuparan na yung last will and testament ng mahal na Pangulo. So ayan na guys,
sana po sa inyong panoorin ang aking tatlong video na aking isasama dito. So don't forget to like and share and click the notification para magiging updated po kayo sa ating mga susunod na pagbablog. So panoorin po ninyo to guys, at saka maglagay kayo ng comment or reaction base doon sa pinagtagpi-tagpi kong video clip din. So let's watch this.